Uwi ng mga guys. Kanina pa akong excited umuwi. Alam nyo, kakasap sa trabaho. Pero nag-text si Mrs. may dumating daw ng package. So, kaya nagmamadali tayo umuwi kasi excited na natin buksan yung ating bagong sandata. So, kaya abangan nyo. Bakit pa lang ako ng bahay? So, nasa third floor yung bahay ko. Hinihingal na ako. So, abangan nyo. So, yun nga po. Nandito tayo sa bahay ngayon at meron tayong package na i-unbox. Kakatapos ko lang maggupit. Tapos, nag-fade tayo, then kinulot natin. So, nag-fade tayo, then inahit natin yung balbas niya, yung beard, then kinulot natin yung buhok niya. So, ngayon, papahinga tayo kasi ano pa natin yung kulot niya. Then, i-unbox natin yung box na to. So, ito yung hinihintay natin. Tingnan natin. Ooh, I'm too excited. So, binabati ko nga pala yung Gentleman's Lounge ng Davao City. So, happy 6-year anniversary sa Gentleman's Lounge Davao City. Especially kay Kuys Michael Quinto. Ayan. Tsaka sa mga lahat ng staff at sa lahat ng barberon. Ganun na rin sa may-ari ng Gentleman's Lounge. So, kung gusto niyo ng magandang gupit, pumunta lang po sa Davao City Gentleman's Lounge. Tsaka yung Slick Barbershop ng Cebu. Shoutout sa inyo sa mga staff ng Slick Barbershop, may-ari, barbero. Shoutout po sa inyo lahat. So, ito na. Gawin natin. Really? Are you kidding me? Hindi naman ako model ng Barbie. Sabi ko clipper. Cut! So, mali pala yung mali yung natin. Mali yung in-expect natin. Maglalaro tayo niyan. Maglalaro tayo niyan Barbie. So, yung Barbie, ayan po yung Barbie. Then, Barbie Dreamhouse Adventure. So, may kasama siyang dog, backpack, sleeping pillow, headphone, cellphone, luggage, stickers, and I love this Barbie. Wow, mali. Barbie. Ay, Papa! Das gehört die Marco! Das ist yung package mo. Oh! Marco pala ito. So, sa anak ko pala ito. Marco, come here! Here's your Barbie. Bella, this is your package, not mine. Marco, so? Das yung package ni Papa. Ito na yung totoo. Ito na yung totoo. Bella, so here's your Barbie. So, give you. Oh, yes. Nasa labas pa pala yung package. So, ito na po yung unbox natin ngayon. So, tingnan natin. Ano naman, si Kento, hindi si Barbie. Pakita natin. Bubbles. So, yan po yung resibo. Ito muna natin. Pakita natin. Yan. So, ano po siya? Parang yung rubber para sa clipper. And this one is from Wahl. So, I have green. Puro green.
Hindi man lang random color. So 1, 2, number 3, 4, and 5. So yung una. And look at this girl. Ito na po yung ano. So, ito na po yung ano, yung hinihintay natin. So, that's Andis Master Cordless Lithium Ion Clipper. Wow! So, first of all, gusto ko magpasalamat sa mga sponsor ko nito. So, hindi ko po binili to. This is sponsored by my brother-in-law, sister-in-law, and my father-in-law. So, syempre, kasama na yung wife din natin dyan. So, thank you sa asawa ko. Sila yung nagregalo sa akin ito. This is actually my 40th birthday gift. Happy birthday to me! So, let's open this. Parang hindi na maganda yung kahon, no? Check out ka. Native Corona. So, ito ano nakalagay dito. This runs 90 minutes only. So, this is not worth for you kung marami kang ginugupitan. So, I mean, this belongs to my collection of my clippers, and this is enough for me. 90 minutes is enough for me. I just cut once a week. So, hindi ko po kailangan yung pang matagalang battery dahil isang beses lang tayo nagugupit sa isang linggo. Minsan, once in 2 linggo. Ayan po. So, let's check. Powerful high-speed motor. Carbon steel. You can zero gap, and this one with ano yan, merong charging station. So, buksan na natin. Woohoo! This is the start of the dawn, the start of the night. Check natin kung bago. So, Andis Master. So, meron siyang LED. So, this is charging indicator, charging port, then the switch, lever, and yung cover. Paano ba to? Paano ba to? This is my first ever Andis. First ever Andis. So, nakakalungkot lang kasi pag umorder ka nito, walang kasamang mga guide combs. So, imagine mo, 250 euros, then wala siyang kasamang guide combs. So, yung guide combs niya, in-order ko sa Amazon US, then nadating pa siya sa February 19. So, hindi pa natin siya magagamit dahil wala pa siyang guide combs, pero pwede rin natin gamitin, pero freehand. Pero, tingnan muna natin yung blade. Woohoo! So, this is my preference kaysa sa fade blade. Kung tutusin, kasi mas madali i-blend yung ganitong blade kaysa sa fade blade. Pero optional po yan. Kung sanay ka sa fade blade, meron tayong fade blade, meron tayong Wall Legend, meron tayong Magic Clip na pare-parehas yan na fade blade. So, sa pansin ko lang, medyo mahirap i-blend yung mga fade blade. So, let's check. Tigas ng lever, So, hindi siya naka-zero gap. Hindi siya naka-zero gap. Yung lever niya,
So kung makita nyo, meron siyang ano, yung parang mga ano, guide for your lever. So 5. I think 1, 2, 3, 4, 5. Yeah, 5. Then nakalagay dito, read instruction first before turning on. So bago i-charge, bago gamitin, nakalagay dito, i-charge muna ng fully charge. So nakalagay dito, sa specs nga is 1 hour charging time. So 1 hour charging time. Woohoo! This is made in USA. So may nagsasabi na this is not worth. Kasi 90 minutes, walang clipper comb, pero maraming nagsasabi ng sobrang bilis, sobrang sarap gamitin. So hindi muna natin i-on to. So kasi i-charge ko muna, ayoko muna tanggalin yan. Then after charging, then gagawa tayo ng fade test nitong bagong clipper na to. Pero i-on na natin, baka mamaya sira eh. Para makita natin. So, sound check. Paano ba to? Woohoo! Low bat. So, yan po yun. Wow, ang bilis. So, hindi muna natin ko-compare sa iba. Ay, thank you. Salamat po sa mga nag-sponsor. So, nag-sponsor nga pala nito is Manikan Family, si Kuya Rainier and Ate Ethel. Thank you. Ganun na rin kay Nanay Letty and kay Tatay Ampo. At ganun na rin sa asawa ko, si Catherine. Thank you. So, ito pala yung niya, charging station niya. Wow. Mabigat. Napaka premium ng design niya. So, talagang premium. Tsaka, bakit mo po problem 90 minutes? Hindi naman 90 minutes straight tayo nagugupit. So, after magupit, pwede kayo mag-scissor work, or mag-shave, or mag-trimmer. Then, balik charger na siya. So, bago nyo matapos yung yung scissor work, pati yung mag-trim, o kung ano man, naka-charge na po ulit yan. So, walang issue yung kasi lithium battery. So, in compare sa mga nickel cadmium at saka sa mga metal hydride, so, iba yung chemistry ng lithium ion battery. So, charge mo siya, tapos. So, ito yung trophy natin sa pagiging hobby barber natin. So, ano pang kasama? So, meron siyang napakakapal na user's manual. Yung isa pang box. So, meron po siyang adapter. Hindi ko alam po saan ito eh. Kung ano yung lugar niya. So, iba-iba yung mga adapter niya kasama niya. So, ang kailangan natin ay ito. So, nakalagay dito AU, ibig sabihin sa Europe. So, ito po yung gagamitin natin. So, ito sa UK. Meron tayo sa UK. Australia. Ito yung charger po niyan. Tsaka, ano po, makapal yung cable niya. So, very heavy duty nung design niya. May kasamang oil. At ito po yung pang US. Okay, this is for US. So, ang kailangan natin is yung pang European. Kasi nasa Europe tayo. So, yung mga nagtatanong pala, saan yung location mo? Saan yung barbershop mo? Wala pa akong barbershop. So, libangan ko lang po itong magupit. Nasa bahay lang po ako. So,
Ito yung Andis, ito yung adapter ng Andis. Then, salpak lang natin yan. Then, meron na tayong European charger. Okay. Yun lang po. Walang guards. So, imagine nyo, $300. Bibili mong clipper tapos walang guards, kahit isa man lang, kahit tatlo. Kasi yung Wahl Senior, naglabas siya yung una lumabas yung Wahl Senior, mayroon siyang tatlong premium guards. So 0.5, 1, at saka 1.5. Lumabas ang Wahl 1919, wala rin siyang guard. Pero mas cheaper naman yon. So start price ng Wahl 1919 is nasa 160 pataas. 160 euro pataas. Pero itong trophy na to, ito po siya, mukhang trophy. Ito, $300, maybe bumaba na yung price nito. Pero wala siyang kasamang premium guards. So, paano yan? Ito po yung natin, yung bago nating, siguro last na to. Last na. So, masaya tayo kasi kahit habit natin yan, nagkakaroon tayo ng collection tapos natututo tayo dahan-dahan. Kumbaga parang namomotivate tayong gumaling. Hindi ko po sinasabing pag gumamit ka nito is napakagaling mo na. Gagaling ka. Wala po yan sa machine. So, syempre tayo po ay nagkaroon ng sponsor kaya nabili natin yan. Pero wala po akong balak bilhin yan kung tutuusin kasi sobrang mahal. Kasi hindi naman ako kumikita dito eh. Libangan ko lang sa bahay pag may pumupunta. Tapos pag may nagbibigay, then thank you. Pero, wala. Ganyan tayo magmahal sa hobby natin. So, thank you. Ito yung yung panlagay sa lalagay natin niya sa sa mga clipper natin. So, paano mga kuys? Thank you for watching. Sana nagustuhan niyo yung episode na to. At pangako po, marami pa po tayong pag-aaralang gupit. Tsaka, gagalingan pa po natin para nakakaya naman sa mga ibang nanonood na nagsasabing pangit yung gupit mo. So, lang po yan, hobby lang po. So, thank you for watching. If you are new to my channel, please do subscribe to my channel. And meron pa po tayong isang China brand na i-unbox. So, abangan nyo very soon. Hindi pa kasi nasi-ship eh. Kasi may coronavirus sa China. So, please give me a thumbs up. Like and share. Ganun na rin po. Please click nyo na yung notification bell para ma-notify kayo kung meron tayong bagong video, kung meron ba tayong bagong i-unbox, o meron ba tayong isang tutorial na ipapakita or whatever na i-upload natin sa YouTube para ma-inform agad kayo unang-una. So, paano? Ta-charge ko muna to. Thank you for watching at God bless sa inyo lahat. God bless sa mga sponsor ko. Thank you. Yung mga gusto pang mag-sponsor sa akin, pag-ugnayan lang po at yan po ay aking lugod na tatanggapin. So, thank you very much for watching. God bless.